Mga Paps at magandang araw po sa inyo. Ako nga pala si Alex ng Paps Luis Moto. Bali, share ko nga pala sa inyo na repair para sa araw na ito. Bali magre-repair nga po pala tayo ng ng upuan ng gaming chair or office chair. So bali hindi muna tayo magre-repair ng kaha ngayon. Ang re-repair po muna natin ngayon ay upuan or computer chair. Bali, sabi po nung customer or kliyente natin, sinasandalan po kasi daw niya to. So, ang bili daw po niya dito is nagre-range siya ng 4,500 to 5,500. So, gusto po ng customer ay may repair natin to. Siyempre, nangihinayang din po yung ating customer na kaysa itapon lang po niya ito, i-repair po natin. Okay? So, bali, ang customer nga po pala na nagpagawa nito ay taga-apalit. So, ito po yung parte na may basag. So, naputol po ito. Hindi lang po ito basta crack. Naputol po talaga. So, i-repair po natin. Gagawin po natin ang paraan para maiayos ko po natin ang portion na to. Bali, gagawin natin ang best natin para mai-repair ito. Bali, plastic welding nga po pala ang process ng repair natin, mga paps, mga bossing. So, kung sino man ang gusto po magpa-repair sa inyo ng upuan ng computer or office chair, pwede po nating i-repair yan. As long as kompleto pa po yung pyesa niya. Okay po, mga bossing. So, umpisahan na po natin ang ating project nga na upuan or office chair or computer chair para sa araw na ito. Okay, game na mga paps. Sana natin.
ginawa na po natin itong computer chair or office chair. So, nagustuhan naman po ng ating customer. Kaso ayaw lang po talaga niya magpa-picture, kaya ito na lang upuan ng ating pinicturean. Maraming salamat po mga paps.